walang iba kundi Mr. John Artel. And sir, matanong ko lang sir, may idea ka ba kung kanino galing yung sorpresa ito para sa inyo sir? Ito talaga yung expect kong ganito sila mama tapos papa. Kasi ang wish ko lang is mas-celebrate makakain yung mga kapitbahay namin. Okay na po yung sa akin. Hindi ko expect. At alam ko sila mga papa, hindi sila papayag na alam mo na. Kasi sa lahat ng pagkakataon, alam ko supportive sila anong mangyari. Breakdown, breakthrough na sila palagi para sa atin. Kahit anong para sa akin, kahit anong mangyari nila palagi sila. So hindi ko talaga na-expect yung ganito. Diba? Totally diba yung mga girls na girls na yung mga surprise. So, malagang salamat na si kayo. So, isa pa pala. Silang dalawa, si Lola at Lolo, diba? Sa pag-aaral ko kasi, sila nga pa yung inspirasyon ko, diba? Kaya ginagawa ko lahat, diba? Hindi man nila ako pinupush na mag-aaral mabuti, pero yun lang yung alam kong sukli. Ayun, diba? Bae, laki, salamat. Salamat at sayang kin. Bila interview siya. Kuya. Ayan, palakpan naman po natin ulit ang ating birthday celebrant. Alam na ni sir kung kanino nang galing ko. So, sir, inform ko lang din po kayo na itong surprise din po na ito, meron din po silang pinadalang message na babasahin ko lang po para sa inyo. Alright? Alright, basahin ko lang. Dearest John Arthur, I thank God for every day for having a son like you. Your birthday is a great reminder that you are grown up and ready to face the world all on your own. But we want you to know that you will be forever remain as our little boy. Anak, you are the reason why there is always a smile in our heart. Alright? Especially when your scholastic achievement is so good. We are so proud of you. Once again, happy 21st birthday. Be a good gentleman always. I love you so much and more birthdays to come. Loves you forever, Mama Helen. Ayan, palakpakan naman po natin ulit, Mr. John Artel. And sir, baka may additional message ka para sa ating sender, para sa iyong naman. Message pa na. Wala akong ibang hiniling na bagay sa buhay ko na sa pagtupad ng success ko, nandyan sila. Pag-abot na, sana nandyan sila palagi para sa akin. Hindi niya alam na ganun ko sila kamahal. Sila lola ko, lolo, tapos si mga papa ko. Handa akong gawin lahat para may bigay ko yung kasaya nila. Na-surprise talaga ako sa ano na to. Pa, laki. Para ba kayo? Pasensya kayo na minsan pailatan, stress. Nakarungdo nga, yan. Ayaw pagat pakaibigan. Salamat. Salamat din sa kayo namin. Pa. Basta sa English pala ba? Israel. Alam ba? Nga pala ay alam niya hiling ko. Basta Israel. No, sa idasal ko na kasi insan. I-realize ko yan.
Nanogi pala alas dos ito, alas dos. Sa pikakasi kanay kasi siya kalawag ya showy and religious yakin. Pero anta dyan kalubang ko sa nainay kong dasal sikada sa kamaunan sa sala sa papa naman so lanang kununutan kanyan gano ato irap pa nag-aaral isalag ko basta no feel ko na isa nang ko ba ira okay lang gano itong kahirap puya basta nang ko ba ira okay lang pa ay salamat sa Diyos katawan palagi salamat Lord sa kaya bibigay mong blessing siya na nabigay ko at si kami so malabat God's will thank you very much. Alright, and request ko na lang din po namin, masabay-sabay din po natin kantahan si Mr. John Arthel ng Happy Birthday po. Alright, kantahan po natin si Sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, sir. And meron din po tayong cake na nakahanda, sir. And before you blow the candle, Mr. John Arthel, wish na lang po muna tayo. Alright, once again, happy 21st birthday to sa inyo, sir. And picture na lang po kayo, sir.